Kumusta na kayo mga bata? Ito si Kuya Borgy at welcome ulit sa ating programang Storytime. Pag meron kayong ginawang masama, pinapagalitan ba kayo ng magulang nyo? Oo, bakit? Kasi gusto nila kayong maging mabuting bata. Sa kwento natin ngayon, may isang batang nakagawa ng kasalanan. Tumawa siya. Bakit? Masama ba tumawa? Pero may pinagawa sa kanya ang kanyang mami na hindi niya makakalimutan. Ano kaya yon? Gusto niyo na bang malaman? Sige, umayos na tayo at makinig sa kwento ni Teacher Des. Magandang araw sa inyo! Kamusta na kayo mga bata? Dalangin ko na ligtas ang inyong pamilya. Muli, ako ay si Teacher Des. Pang ilang gabi na nga ng kwentuhan natin? Tama! Pang-pito! Ibig sabihin, nakakapitong story na tayo. At ibig sabihin, nakakapitong memory verse na rin tayo ngayong araw. Wow! Ang saya! Kayo ba ay nakakakabisado ng inyong memory verse? O sige nga, subukan nga natin kung naaalala ninyo ang memory verse kagabi. Ito ay matatagpuan sa Ecclesiastes 12 verse 13. Sabay-sabay nga tayo. Fear God and keep His commandments. Wow! Very good! Ang galing-galing ninyo! At ngayong gabi ay matututunan ninyo ang inyong ikapitong memory verse. Handa na ba ang inyong mga lapis at papel? Very good! Mamaya isulat ninyo ha! Huwag ninyong kalimutan! Ngayon, pwede na ba tayong mag-pray? Natatandaan niyo ba ang prayer position? O sige, ready na tayo! Sunod kay teacher! Prayer position! 1, 2, 3. Panginoon naming Diyos, banal at makapangyarihan, maraming salamat po. Pangpitong araw ng kwentuhan na po namin. Pwede po ba samahan niyo po kami ulit at patnubayan kami ng inyong banal na espiritu sa aming pakikinig sa pangalan ni Jesus. Amen! Okay, pwede nang umupo ang mga mababait na bata. Marunong ba kayong magbisaya? Wow! Ang galing nyo naman! Buti pa kayo. Alam nyo, nung bata ako, marunong din akong magbisaya. Pareho kasing galing sa Iloilo ang lolo at lola ko. Pero dahil matagal na kaming nakatira dito sa Maynila, nakalimutan ko na. Iilang salita na lang ang naaalala ko. Pwede bang tulungan nyo ko para maalala ko kung anong ibig sabihin ng mga salitang ipapakita ko? Meron akong ipapakita sa inyong ilang ilonggo na salita at pwede bang sabihin nyo sa akin kung anong ibig sabihin nito? Magpatulong kayo sa mami at daddy ha! Maraming salamat! O sige, magsimula na tayo. Ito ang unang salita na meron ako. Paborito ko ang salitang ito eh. Guwapa. Tama! Maganda! Ang ibig sabihin ng guwapa ay maganda. Maganda ba si teacher? Sabi ng mama ko, maganda raw ako. Ang susunod naman nating salita ay maayong adlaw. Tama! Magandang araw! Magandang araw sa inyo! Yan! Ang susunod naman nating salita ay mahugod. Ano ba ang ibig sabihin nito? Masipag! Nako, thank you, ha? Ito ang susunod. Mabuot. Wow! Mabait! Tama! Ito na ang huling salita, ha? Unga. Unga. Ang unga ay bata. Tama! Mabuot. Nga-unga. Ibig sabihin, mabait na bata. Kayo yun! Yay! Thank you ha! Maraming salamat sa tulong ninyo. Naalala ko ang ilang mga bisayang salita namin. Maraming salamat! Alam nyo, iba rin ang paraan ng pagsasalita ng mga Bisaya at iba rin ang paraan ng pagsasalita ng mga Ilocano. Ang bawat probinsya ay may kanya-kanyang paraan ng pananalita at tono. Ang tawag dito ay punto. Ang punto ay accent sa English. Ito ay kung paano nagkakaroon ng tono ang kanilang pagsasalita. Maging ang bawat bansa ay may kanya-kanyang punto o accent. At sa unang pagkakataon na marinig mo ito, maaaring ikaw ay matawa. Katulad na lang ng bata sa kwento natin ngayon. Ang title nito ay
The little girl who giggled, o sa Tagalog, ang batang tawa ng tawa. Ito ay sinulat ni Paul Ricciuti at iginuhit ni James Converse. O handa na ba kayong malaman kung bakit tumatawa ang batang ito? O ang mga bata ay pwede nang umupo ng tahimik at sabay-sabay tayong makikinig ng kwento. Simulan na natin! May isang batang nakatira sa Australia. Mapula ang buhok niya at mahilig siyang maglaro. Isang araw, may nakita siyang poster ng leon na may pakpak at oso na may kagat na buto. Ang lalaki ng mga hayop na ito. May isang hayop pa na maraming ulo. Wow! Isang circus! Ang sigaw ng bata. Dali-dali siyang umuwi at sinabi sa kanyang mama kung ano ang nakita niya sa poster. Mama! Mama! Ang sigaw niya. Tingnan mo! May poster doon! May circus! Ang sigaw ng bata. Ano ba yan? Nagmamadali ka! Ang sabi ng nanay niya. Tingnan mo, mama! May circus na darating sa ating bayan! Ang patuloy na sigaw ng bata. Sumunod ang nanay sa itinuturo ng bata. Oh, teka naman! Dahan-dahan! Tingnan mo, mama! Nandoon ang poster! At nakita nga ng nanay kung ano ang tinutukoy ng kanyang anak. Pinasa ng nanay ang nasa poster at mahinang tumawa. Anak, hindi naman ito isang circus eh. Ang mga hayop na ito ay ang binabanggit sa Bible sa Daniel chapter 7. Ito ay pag-aaral tungkol sa Biblia, anak. Ha? Walang circus? Eh bakit ang daming hayop? Ang lalaki pa? Ang tanong ng bata. O sige, para malaman mo kung ano ang mga hayop na yan, gusto mo ba pumunta tayo? Pero hindi mo sila makikita, ha? Walang aktwal na hayop doon. Puro picture lang ito at ipapaliwanag nila kung anong ibig sabihin ng mga nasa picture na yan. Ah, sige nga, sabi ng bata. Sige, gusto kong makita. Gusto kong malaman anong ibig sabihin ng malalaking mga animals na ito. Yun ang sabi ng bata. Nang sumunod na gabi, pumunta ang magnanay sa pagpupulong. Ang speaker pala ay si Ellen White. Naupo sila sa harap para marinig nilang mabuti ang mga salita. Wala pa kasing microphone noon. Maya-maya ay tumawa ang batang babae. Narinig niya kasing magsalita si Ellen White. Natatawa siya sa punto nito. Malakas ang tawa niya at narinig ito maging ng mga taong nakaupo sa likod nila. Ano ka ba? Huwag kang maingay! Huwag kang tumawa dyan! Ang puna ng mama niya. Pero patuloy pa rin na tumawa ang bata. Hindi niya kasi mapigilang matawa sa punto at ang pagsasalita ni Ellen White. Pag-uwi nila, alam na ng bata na siya ay pagagalitan ng kanyang mama. Kaya tahimik siya. Naku, siguradong mapapalo ako. Yan ang nasa isip ng bata. Pero hindi nagalit ang nanay, kundi ang sabi niya, kunin mo ang basket at pumunta ka doon sa garden. Kunin mo ang mga magagandang flowers doon. Lahat ng mga bulaklak na magaganda ay ilagay mo sa basket na ito. Opo, opo! Mabilis na sagot ng bata. Buti na lang, hindi ako napagalitan. Yun ang nasa isip niya at masaya siyang kumuha ng mga bulaklak sa kanilang hardin. Pagkatapos makakuha ng mga bulaklak ay agad-agad na nagbihis ang bata. Ang sabi ng nanay niya ay may dadalawin daw sila. Excited siya at pinili niya ang kanyang napakagandang damit. Saan ba tayo pupunta, mama? Yun ang tanong ng bata habang sila ay naglalakad. Mamaya ay malalaman mo. Magantay ka lang. Yun ang sagot ng kanyang mama at sila ay patuloy na naglakad. Dumating sila sa isang bahay. Oh, hawakan mo ito at kumatok ka na sa pinto. Yun ang sabi ng mama niya. Bakit po? Sino po ba ang nakatira sa bahay na ito? Ang tanong ng bata. Eh sino pa? Eh di si Mrs. Ellen White. Diyan siya tumutuloy ngayon. Siya yung speaker kanina na pinagtawanan mo. Yun ang sagot ng mama niya. Hala! Nandito pala nakatira si Ellen White.
ang nasa isip ng bata. Naku, lagot ako. Sigurado, galit sa akin si Lola Ellen. Yun ang nasa isip niya. Mama, ayoko po. Ayoko pong pumasok. Tumigil ka. Kailangan mag-sorry ka sa kanya. Sige na, umakyat ka na at kumatok ka. Yun ang sabi ng mama niya. Natakot siya lalo dahil baka mapagalitan siya ng tuluyan ng mama niya. Kaya kahit na hindi niya alam kung papaano niya kakausapin si Lola Ellen, umakyat siya ng hanggan at dahan-dahan siyang kumatok. Tao po! Nandyan po ba si Lola Ellen? Yun ang sabi niya. Maya-maya ay may nagbukas ng pinto. Magandang gabi po. Pwede ko po bang makausap si Mrs. Ellen White? Ngumiti ang nagbukas ng pinto. Halika, pumasok ka. At ang bata ay pinatuloy sa tahanan. Siya ay pinaupo. Diyan ka muna ha. Antayin mo. Pababa na si Mrs. White. Yun ang sabi nang nagbukas ng pinto. Habang nag-iintay kay Ellen White, ay hindi maintindihan ng bata ang mararamdaman niya. Kung siya ba ay natatakot, kung siya ba ay nahihiya, o hindi niya alam kung papaano niya sasabihin kay Ellen White na hindi niya sinasadya ang pagtawa. Maya-maya, bumaba sa hagdan si Ellen at ngumiti sa batang pula ang buhok. Magandang gabi po, ang sabi ng bata. Mayroon po akong dalang mga bulaklak para sa inyo. Kinuha ni Ellen ang ibinigay ng bata. Inamoy niya ito. Wow! Napakabango ng mga bulaklak na ito. Ikaw ba ang nagtanim nito? Opo. Gusto ko po sanang humingi ng sorry sa inyo. Kasi po, tumawa po ako habang nagsasalita kayo. Ngumiti lamang si Lola Ellen. Hindi ko po gustong tumawa. Eh bakit ka tumawa? Ang tanong ni Lola Ellen. Kasi po, nahihiya pa siya. Nakakatawa po kasi ang pagsasalita ninyo, ang sagot ng bata. Ngumiti muli si Lola Ellen. Eh ikaw rin naman, nakakatawa kang magsalita. Yun ang sagot sa kanya ni Lola Ellen. Ha? Talaga po ba? Ang sagot ng bata. At sila ay nagtawanan dahil sa magkaiba nilang punto. Sila ay nagkwentuhan pero magkaiba ang tono ng kanilang salita. Kaya nagtawanan na lang sila. At mula nun, naging magkaibigan si Lola Ellen at ang batang pula ang buhok. At ilang panahon pa, nagdesisyon ang magnanay na magpabinyag sa church kung saan nabibilang si Lola Ellen White. Ang saya! O diba, ngayon ay magkasama na silang magpupuri at maglilingkod sa ating Panginoon. O, paalala sa inyo mga bata ha, huwag nating tatawanan ang mga taong may kakaibang mga punto. Tandaan ninyo, kahit na papaano tayong magsalita, ang bawat isa ay ginagamit ng Panginoon upang ang kanyang mga mensahe ay masabi sa ibang tao. Katulad na lamang ni Lola Ellen White, hindi ba? Nakakatawa man ang kanyang punto, pero mas naalala ng mga tao ang mensahe mula sa Biblia na kanyang ikinwento at itinuro sa mga tao. Bilang pagtatapos, awitin natin ang ating inawit noong nakaraang araw, ang Jesus Loves the Little Children. Ang liriko ay nasa likod ulit ni teacher, ha? Ready na ba kayo? Okay, ready, sing! Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black, and white, all are precious in His eyes. Jesus loves the little children of the world. Isa pa! Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black, and white, all are precious in His eyes. Jesus loves the little children of the world. Okay, prayer position! 1, 2, 3. Tayo manalangin. Ama naming Diyos na banal at makapangyarihan,
Maraming salamat po sa panibagong kwento na aming narinig ngayon. Maraming salamat din po sa inyong pagpapaunawa sa amin na hindi namin dapat tinatawanan ang pagsasalita ng bawat tao. Ang importante ay matuto kaming mag-share ng mga message na galing sa Bible para sa aming mga kakilala. Marami pong salamat sa patuloy ninyong pag-iingat sa aming pamilya at patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan sa pangalan ni Jesus. Amen! Okay, very good na naman kayo ngayon. Nakita ko na kayo ay tahimik na nakikinig kay teacher. Bukas may bago na naman tayong kwento ha. Pero huwag ninyong kalimutan, meron tayong memory verse pagkatapos ng bawat kwento. Nakahanda na ba ang inyong mga lapis at papel? O sige, papaano ba yan? Bukas na tayo ulit magkikita, ha? Sa ngayon, paalam na muna. Bye! Enjoy ba kayo sa kwento ni Teacher Des? Happy ending yung kwento, di ba? Kaya pag merong naiiba sa atin, sa mga bata sa paligid natin, huwag natin silang pagtatawanan, kundi kaibiganin natin sila dahil nilikha tayo ng Diyos na magkakaiba. Kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon, sumigaw kayo ng God is good. Sige nga, God is good. Ang galing, di ba? Huwag niyo rin kalimutan na ilagay ito sa comment section. God is good. Kita-kita muli tayo bukas ha. Anong oras? 6:00 PM. God bless everyone. Bye.